morning guys! Welcome to my channel. Good morning kalapatids! Welcome to my channel. Ngayong umagang ito nga guys, maglilinis tayo sa paligid ng ating mga kulungan at saka pipinturahan natin yung loop. Kasi medyo naging maganda ang panahon ngayon. Hindi naging maulan ang panahon ngayon. Ayan, nakapagpakain na rin tayo ng mga kalapati natin. Ayan guys, tara samahan niyo ako, maglilinis tayo at saka magpipintura. A few inches later. Yun guys, medyo tapos na tayong maglinis. Pero hindi pa lahat masyado kasi may mga damo pang kailangan bunutin. Tapos ito, yun na lang yan, patuyuin muna natin yan. Tapos sunugin na lang pagka natuyo. Guys, ngayon magpipintura naman tayo. Yun, loop natin. Tara guys, samahan niyo ako. Oops, bago tayo magpintura guys. Nagulat kayo guys, no? Iba ng damit ko. Kasi naging limitado ang pagbablog natin kahapon sa kadahilan ng may lakad tayong pinuntahan guys. So ito na yung kinabukasan ng vlog na to. What? So ayun guys, bago tayo magtuloy sa pagpipintura, magpainom muna tayo ng B12 sa ating mga alagang kalapati. Dahil nagsisilbi itong stress reliever ng ating mga alagang kalapati at nagpapalakas din to ng immune system para iwas sakit sa ating mga alagang kalapati. Kasi nagiging maulan nitong mga nakalipas na araw, kailangan natin sila bigyan ng panangga nila sa sakit. Ginagawa ko guys, after natin magpatuka, tsaka tayo nagbibigay ng B12. Tara guys, samahan niyo ako. Natin to si Carmelo. Ito ng katawan nito guys, di nagbabago kahit ay nagpapakain siya ng sibo ang inakay niya. Guys. Yan si Carmelo guys. Ganda ng katawan, bilugan. Ito yung pinaka foundation bird natin ngayon dito guys, yan. Yan doon na rin. Talag. Kung mapapansin nyo, nakatingting dati yung pakpak yan. Yan. Kaso may kompleto na, may tumutubo pa ulit na isa. Ayan guys. Tumubo na ulit yung tatlo, tapos yung pang-apat tumutubo na. Ito yung foundation bird natin dito guys. Ito yung mga nagpipinisher yung mga anak niya sa club na sinalihan ng tropa ko. Sa may-ari dati, kung sinong may-ari dati sa kanya. Ayan guys. Bigyan natin siya ng B12.
sila guys, may inakay sila. Ito guys, mapalag. Ito naman yung asawa ni Carmelo, si Antoinette. Ito naman guys, galing lang to sa kaibigan ko, iniram ko lang to. Mga magulang naman na ito guys, tested din. Nagpapagood food finisher hanggang dito sa Pangasinan. Kaya sila yung foundation board ko dito ngayon. Guys, ito tsaka si Carmelo lang. Yung iba, unknown light na sila. Tsaka yung maliban lang dito sa mga flyers ko na nandoon na yung sibong nilang isa, yung Grisel din. Anak nila yun. Ito yung una nilang anak ni Carmelo. So guys, sunod natin tong mga unknown line. Ito, hen to. Hen. So guys, unknown line din to. Ito yung galing sa tito natin na nagtumigil na magkalapate. Pero hindi naman siya sumasali sa pigeon racing. Parang dito-dito lang. Ronda-ronda niya lang. Uy, luwa. Ito yung anak na una ni Carmelo at saka Antoinette guys. Yan, medyo malaki-laki na siya dati, sibong lang siya noon eh. Ito naman guys, anak ng bluebird na nandoon, tsaka yung isa doon, pamparonda ko lang to guys. Para may kasama yung anak nila Carmelo at Antoinette na una. Yung una kong ito, ipakasunod na itong pinainom ko. Ayan guys, may buhok-buhok pa na dilaw sa ulo. Ito guys, yung tatay ni Lebron, yung kanina na blue bar. Ito naman guys, kaya naglulugon, kaya ganito yung itsura niya. Naglulugon siya guys. Yan o, tignan nyo yung akin niya. Lulugon siya, kaya ganyan siya ganyan. Para namamaga yung kanya. Ay, hindi siya namamaga guys, ganyan talaga siya, naglulugon kasi. Ito na yung last guys. So ayan guys, tapos na yung pagpapainom natin sa kanila ng B12. Napakaganda nga ng B12. Ulitin ko, nire-relief nito ang stress ng ating mga alagang kalapati, at pinapalakas nito ang immune system para iwas sa sakit. Ayan guys, B12, vitamin B12 yan guys. Tara guys, tuloy na natin ang pagpipintura.
So ayun guys, hindi na siya natapos, yung ibiri lang ang napinturahan natin. Pininturahan natin para maging mas matibay yung loop natin. Itutuloy ko na lang siya sa mga iba kong vlog kasi ibiri lang yung napinturahan ko guys. Kasi may pupuntahan pa tayo ngayon. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko. Thank you for watching!